Oh, di ba? Thank you and happy birthday. Mega shout out Bea and Ami. Happy birthday and thank you for this delicious food. Good evening yung mga boss. So, may pabaon tayo dito. Galing sa nag-birthday. Hindi tayo pumunta doon kasi nahihiya ako. Kaya mabajikin na natin. 3, 2, 1. Grabe mga idol, oh. Lechon belly. May PC, oh, pakapin. Humba. Oh, may pakapin pang PC. Grabe. Salamat sa sponsor, ah. Grabe. O din si King Locks, guys. Ito si King Locks sponsor. Nag-sponsor sa atin ng ano. Diyan, vlog, ah. Grabe. Grabe ng transition natin, oh. Bigla akong nabuhaya ng energy dahil sa mga lechon belly at saka ito, sabihin pa ng cookie. Grabe, oh. Salamat ah. Masam ka ba? Kain tayo dito. May ano tayo? Mana natin yung binigay sa ating galing sa birthday. Maputol talaga inyong dahitan. May call ito ka ng mga sim. Ito dito, ah. Chat. Wow. Masarap. Shout out Ipoy TV Vlog. Thank you for the sponsor for the lechon belly and humba and PC. Bigyan daw yung talaga nasaan dumating sa atin yung mga blessings ba. Oh, may pa-cake pa tayo, may pa-cake. Ay. Oh, di ba? Thank you and happy birthday. Mega shout out Bea and Ami. Happy birthday and thank you for this delicious food. Salamat nga pala sa aking mga subscribers, sa mga silent viewers, at sa hindi pa naka-subscribe sa aking channel, please subscribe my channel Boss Jong and follow my FB page Boss Jong pa rin yan. Mo retirada na to diya. Bye. Goodbye.